Sa among mga ulo. Iya. Bagay ka kali, bagay ka musibah. Namadali. Udah na rin. Chico? Ako rin itong Maribel. Hindi na ako makain. Hindi na ako... Tala no? Ay, kami dasar. Kaya lang. Bring mo sabo. Sabo. Di na kayong gulay. Sige, di na kayong gulay. Ang ganun. Asan? Ano pa yung kaya? Mara. Igawali ka ng ulam mo. Sa among mga ulam eh. Ano yan? Yan, papugot. Ang ulit ako sa yung room na yan. Bagay kang kain, bagay kang musibahan. Namadali. Ang gulo ko ano ang gili. Matas, pato ni ilan mo pa ako.